Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Pan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161.
Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Mga misis, good day na sa damit mansa dahil narito na ang Pride Barretta with Stay-Away Formula. Maputi ang labada at matipid pa dahil matagal matunaw ang bareta. Pride Barretta with Stay-Away Formula. When you use Pride Barretta with Stay-Away Formula, goodbye ang tumigmanta, sila'y magpapaalam na. Ang puti ng labada, ang pagpapatipid kasi matagal matunaw ko, ang dami ng wala ng hampo. Goodbye tumigmanta, hello Pride Barretta. Pride Barretta, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Basta Floor Wax, Star Wax! Abay, misis, ating pag-usapan floor wax na pinagkakatiwala. Star Wax, kintabay to the max. May waterproof all nila, kaya mabuhusan man ang tubig, kintab pa rin ang sabi. Star Wax, kintabay to the max. Isang punas lang, kita bagad sa Star Wax. Kaya si misis, ang saya to the max. Star Wax, kintabay to the max. Hindi ba amoy na as? Star Wax, kintabay to the max. Sa presyo na. Star Wax Floor Wax, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ang #1 smart dishwashing paste nasa smart dishwashing liquid na. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Palabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Galang sebo, tanggal bakterya, tanggaling smart dishwashing. Parami ng parami ang smart sa hugasin, kaya #1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula, tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya, Tanggaling smart dishwashing. tanggaling-galing sa presyong pagaling din. Smart Dishwashing, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Action Radio Balik Top Hits. Okay mga kaibigan, tayo po ay medyo nawala sa hipapawid na mga ilang sandali. Ilang sandali lang naman, kalahating oras lang. Diba? Ngayon, nandito na ho tayo. At ito na po ang ating palatuntunang Balik Top Hits. Salamat po sa salamat po sa mga nag-text at concern kung bakit tayo ay nawala sa himpapawid. Magandang hapon muna kay Remy Pastor. Diyan sa... sa Aguilar, Pangasinan. Teacher Remy, sabi niya, Ma'am, bakit po? Ano ang nangyari? Sa akin po walang nangyari. Nagkaroon po tayo ng konting power interruption at kinakailangan mag-ayos sa ating mga equipment bago po tayo ma-on the air. No? Mahirap talaga pag mag-power interruption, di ba? Okay, 2:24 na po. Sabi niya, brown out dito sa Bunuan. Ay, ganun ba? Nag-brown out. Wala pa ba hanggang ngayon? Maybe kaya biyad ng Bunuan Kalamyong? Sayang, sabi niya, nakakaaliw pa naman ang inyong pinatutugtugat ang inyong pagtawa. Di bale, baka naman meron. Anong oras mo ba sinend itong text mo? Ay, kanina, 2:00. Nag-brown out dito, mga 1:45, ganon. Sa inyo, 2:00 lang. Sana may ilaw na ngayon dyan, Mili, sa Bunuan, si Belia Reyes din. Sabi niya,
Okay. Andito na kami, Belia. O sige, wala nang problema, no? Okay, nag-brown out kasi tayo. Si Lito Carrera naman, sabi niya, ha? Okay mga kaibigan, alas 2:27. Pasensya na ho at off and on kami. Meron ho kasing may diferensya. Okay, Meli ng Linggayin. Salamat Meli sa iyo, no? Sana nandiyan ka pa na nakikinig. Medyo matagal-tagal tayong nawala. Okay, si Teacher Lolit din sa Kalasyaw, nawalan sila ng kuryente, no? O sige, pa-play mo nga yung isang song dyan, yung Speak Softly Love. Speak softly, love, and hold me against your heart. I feel your words that tell me from the moment start. Our very own, sharing our love, letting me feel heaven. Wine-colored days warmed by the sun, deep velvet nights when we are one. Speak softly, love, so no one hears us but the sky. The vows of love we make will live until we die. My life is yours, and all because you came into my world with love so softly, love. Wine-colored days warmed by the sun, deep velvet nights when we are one. Speak softly, love, so no one hears us but the sky. The vows of love we make will live until we die.
life is yours, and all because you came into my world with love so softly. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Aksyon Radio ay kasapi sa KBP, kapisan na ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 2:31 ang Philippine Standard Time. Hindi lahat ng herbal mapagkakatiwalaan. Dapat all natural. Napatunayan na makakatulong sa kalusugan. Narito na ang bossing ng mga herbal. Boss Herbal Capsule. Taglay ang sustansya ng okra, panaba, saluyot at Panax Ginseng. Boss Herbal Capsule. Ang bossing ng mga herbal. Bili na sa inyong mga suking botika. Ang bossing ng mga herbal. No proof therapeutic claims. Listahan ng mga magbabalato to friend. Mga winners ng MBC Millones 2016. Winners ng 10,000 pesos each. NCR, Jennifer Santiago, Valenzuela City. Remedios Torres, Quezon City. Nerissa Navarro, Caloocan City. Adoracion Bona, Manila. Loida Grefaldo, Parañaque City. Luzon, Mary Shell Yenerizas, Camarines Norte. Francisco Parica, Iriga City. Gudigario Roque, Bulacan. Gemma Manina, Iriga City. Norma Dumalugdog, Cavite City. Visayas, Shirley Ayuban, Southern Leyte. Franilyn Gonzalez, Antique. Elena Magno, Northern Samar. Arnold Lisondra, Dumaguete City. Mercy Lagare, Bacolod City. Mindanao, Rosibel Estomago, Zamboanga City. Gemelin Aburo, Bukidnon, Rodolfo Patige. Davao City, Angeline Sarabia. Compostela Valley Province. Ray Glenn Alcarde, General Santos City. Winners naman ng 100,000 pesos each. NCR, Alicia Gorgo, Taguig City. Luzon, Alfredo Jasmine, Mga Tarong Pangasinan. Visayas, Marivic Talaok, Numasha Aklan. Mindanao, Mario Subaldo, South Cotabato. At ang gagawin ninang sa lahat ng biniyagan. Winner ng 1 million pesos. Evangeline Bretenia, Tacloban City. Isang malaking congratulations from MBC Manila Broadcasting Company. Hatid sa inyo ng unique toothpaste, Pride Power Wash Detergent, Star Wax Floor Wax, Smart Dishwashing, Shield Bath Soap, Milo, Petron, San Miguel Pale Pilsen, at Gold Eagle Beer. Per DOH, FDA CFRR Permit Number 0325, Series of 2016. Action Radio! Balik! Top Hits! Alright, alas 2:34 oras natin. Sana ay nandiyan pa rin kayo. Pasensya na po, At kung kami nawala sa himpapawid, hindi po namin kasalanan lahat yun. Ganun. Kamusta na yung mga taga San Carlos City? Kamusta ka na dyan, Minda? Kamusta na si meron kong kilala dyan sa Barangay Kuliling. Nandyan yata sila, Mr. and Mrs. Romy and Glo Austria, no? Sa kung hindi ako nagkakamali. Tapos, andyan din si Ate Meli Sinlaw, gano'n, Dami yung kilala dyan, Andyan din si, dyan din nakatira, malapit kila Meli Sikwan. Ayan, nakalimutan ko ng pangalan niya. O sige, di bali, sa mga taga-barangay Kuliling kasi, ang announcement na ito galing sa inyong supplier ng tubig, ang water district dyan sa inyong lugar, Okay, ito po ay advisory. Okay? Water interruption at Barangay Kuliling. Ngayong gabi, water interruption. Sabi mo, mawalan kayo ng tubig, dyan sa Barangay Kuliling. Okay.
Okay, ngayong gabi, alas 10, mag-uumpisa yan, eksakto. Hanggang bukas ng midnight. Aba, mahaba-haba yan, ano? Alas 10 mamaya, parang 26 hours yata yan, ano? Alam niyo kung anong dahilan kung ba't kayo mawawala ng tubig. Magkakaroon po ng metering assembly para sa pressure management ng supply ninyo ng tubig, ano? O kaya management program of ano yan? Metering assembly for pressure management program of Prime Water Infrastructure Corporation. Okay, Prime Water Infrastructure Corporation. Kaya po pinapayuhan ang mga apektadong lugar, yung mga concessionaires, no? Diyan po sa Barangay Kuliling na mag-flushing muna ng kanilang faucet bago gamitin. Action fuel. Bakit ganon? Dapat mag-flushing din ang water district, yung kanilang supplier, no? Okay. Yan po sa San Carlos. Mula po sa San Carlos City Water District, ano? And Prime Waters. Okay. Kung halimbawa magka-flushing ako, hindi ba tataas ang bill ko sa tubig nun? Dapat ang unang mag-flushing, yung water district. Okay? Mag-flushing muna kayo ng marami. At pagkatapos syempre natural yon. Titingnan muna ng mga taga-barangay Kuliling kung malinis na yung tubig nila. At pagkatapos, ay, malinis na. Eh di, go. Sino ba naman ang hindi masasabik? Meron kang 26 hours na wala kang tubig, di siyempre abang ka ng abang. Kaya ang maganda nito kung bakit kayo pinasasabihan, kayo dyan sa mga taga-barangay Kuliling, San Carlos City, ay dahil nararapat lamang na mag-ipon kayo ng pangangailangan yung tubig. Kung may tubig pa ho ngayon dyan sa inyo, natural hanggang bukas yan ng midnight. Hanggang hating gabi yan. Kaya mawawalan kayo ng tubig. Ipagsabi nyo na sa mga kapitbahay ninyo. Ipagsabi nyo na para sa ganun makapag-ipon din sila ng tubig na kinakailangan nila dahil alas 10 ng gabi yan hanggang bukas ng midnight o kaya alas 12 ng midnight. Mahaba-haba yun, no? Mag-ipon kayo kung meron kayong mga malalaking lalagyan. At ang maganda niyan, ipagsabi nyo na dyan sa inyong mga kabarangay. Magandang hapon kay Richard Bellesa ng ng La Union. Ay, Richard, magandang hapon sa iyo, no? Meron kang request dito, hayaan mo hanapin natin yan. Pagbati pa rin, pinapaabot ko kay Bong Tugade ng Alaminos, nagre-reklamo. Hindi mo na ako magre-request, asa na lang ako sa favorite na kanta nila. Pero, talaga, asa akong favorite na kanta. Yung Speak Softly Loud, talaga salamat at pinatugtog nyo. Bong Tugane ng Alaminos, maraming salamat sa iyo. Na timing, Okay, eto muna ang isang awitin. Balik! Top hits! Sweet little sunshine, show
It's the able rose that only grows the early spring. Love is nature's way of giving a reason to be living. The golden crown that makes a man a king. Love on a high and windy hill. In the mornings, two lovers kissed, and one stood still. Then your fingers touched my silent heart and taught how to sing. Years too long, how many splendor bring. My silent heart and taught how to sing. Yes, true love, all that is Radyo Balik Top Hits! Okay, sa ating pong pagbabalik ay bibigyan na namin sa inyo ang mga nirequest ninyo na Filipino songs. Kung tawagin natin ay Filipino OPM portion natin, ano? At kung minsan, sila po ay mga Filipino singers na maawit ng English songs, o kung minsan naman, talagang tunay na Pinoy ang kanilang mga awitin pagkaraan po ng ilang paalala. Aksyon! Radyo! Mga misis, tapusin na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. Buong araw sa trabaho, maghapon naglalaro. Hawis at dumi sa damit ang pasalubong niyo. May bakterya pang nagagapit dito. Nicolehiala, huwag nang mag-alala. My Pride Antibacterial with a Triclofoam formula. Ang power bula na tumatanggal ng 99.9% ng bacteria. Kaya mga misis, tapos na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. ACS. Pride Antibacterial Detergent. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Introducing New Heaven Economy Baby Diaper. High quality sa presyong economy. Kapakan ng kapa, sana di mahal. Kapakan ng kapa, sana may pera pa. Itigil na ang kakakapa dahil nandito na ang New Heaven Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May Blue Lock core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality sa presyong $4.50. Wala nang kapa-kapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by 4. Shield Bath Soap. Galit sa sakit at may malasakit. Ang
Ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Di biro maging nurse, dapat marunong sa sakit. Ang marunong mag-alaga, yun bang may malasakit. Kaya pagdating sa bath soap, hanap ko tulad mo, lalo't may pamilya ko. Shield Bath Soap, galit ito sa sakit, magdulot ng germs. May antibacterial na pareho ng sa leading brand. At may malasakit sa skin dahil may Shea Butter Moisturizer. May malasakit din sa budget dahil super affordable. Kaya naman recommended ito ng Philippine Nurses Association. Shield galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Maximum fluoride protection na 50% mas affordable. Unique toothpaste. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand na unique toothpaste. Kaya ng leading brand ang Unique na bibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Yan sa unique, kailangan at masakot sa Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Radyo Balik Top Hits! Alright. Aba, kakaunti na lang, 12 minutos na lang bago mag-alas 3, ano? Pero gusto kong ulitin, baka yung mga taga-Kuliling, San Carlos City, ngayon lamang po pagbukas ng radyo nila, no? Mawawalan kayo ng tubig. Sabi po ng, San Carlos City Water District and Prime Waters, okay? Mawalan kayo ng tubig kailan? Alas 10 mamayang gabi. Maikli lang naman po, hanggang bukas lang naman po ng hating gabi. Mag-ipon kayo ng tubig. Yung mga taga-barangay Kuliling lang po ang pinagsasabihin. OPM time! Balik Top Hits! Malayo ba ang umaga kahit sa dilim naghihintay pa rin umaasa bukas ay may liwanag sa aking buhay umaga ko'y aking inihintay sadya kaya ang buhay sa mundo ay lupain walang masalubi kailan kaya ako'y din naluluha at ang aking pangarap ay unti-unting matutupad malayo pa ang umaga di matanaw ang pag-asa hanggang kailan matitiis ang paghihirap ko at sa tulong hinahanap ang pag-asa na walang landas kailan ba darating ang bukas para sa akin malayo pa ang umaga di matanaw ang pag-asa hanggang kailan matitiis ang paghihirap ko at sa dilim hinahanap ang pag-asa na walang landas kailan ba darating ang bukas para sa akin layo pa ang umaga
bakit ikaw pa si Imelda Papin, ano? At sana masaya yung nag-request niyan. Meron ba tayong 6 na minuto bago alas 3 ng hapon? Mamaya ang ating featured artist sa second hour ng Balik Top Hits. Palagay ko meron pa tayong 2 kanta. Kayang-kaya pa. Sige. Balik Top Hits!
oras na para tayo magpakilala uli ng ating himpilan at pagbalik natin pagkatapos ng isang paalala ang atin po namang featured artist. Siguro maraming magkakagusto nito. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio ay kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster na ang Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 3:01. Mahilig ka bang magkape? One Jibs 7-in-1 Coffee Mix. May halong kailangan ginseng, agaricus mushroom, espirulina at ganoderma. Subukan mo Jibs 7-in-1 Coffee Mix. Para sa akin, Jibs 7-in-1 Coffee Mix lang. Kaya mag-Jibs 7-in-1 Coffee Mix na. Also available, Jibs 5-in-1 Sugar-Free, Jibs 3+1, and Jibs Black Coffee. Action Radio! Balik! Top hits! Marami pong mga nire-request ng awitin na inawit ng taong ito. Taong ito. Akala mo naman sa monumento. Gano'n. Sige. Ngayon po, ay papakilala ko sa inyo. Pero, nagtambak na po dito ang ating mga, hello, kasi matagal ako nawala. Nora Sanchez ng San Carlos City. Magandang hapon sa iyo at taga-Tandok naman siya. Lyndon Palisok ng Orqueston Do, acknowledge na lang muna Si Julieta Ubando ng Bunuan Bukid, magandang hapon sa iyo. Alam mo Julieta, yung Power of Love, nakalagay sana sa playlist natin. Ang problema, inabutan siya ng brownout. Bukas na lang natin uulitin Huwag kayong mag-alala. Marami akong mga awiting nandoon sa playlist na nirequest nyo, pero naabutan ng brownout. Sayang naman. Hello sa mga taga-Bunuan Bukid at saka sa mga taga-Bunuan Gazette. Nag-text din sa atin si Midi. Ma'am naman, bakit? O sige, wag ka na magbakit-bakit, andito na tayo. Pati si Belia. Ma'am, sabi niya. O sige, wag ka na mag-ma'am. Sige, meron na. Magandang hapon sa iyo, Belia, dyan sa Buenlag. Bugalyon. O sige, para makapagkarinig tayo ng ilang awitin ng ating featured artist, bigyan na natin. Pero palakpakan natin si Phil Collins. Balik! Top hits! Just let you leave without a trace. When I stand here taking every breath with you, you're the only one who really knew me, Lord.
true colors shine through. See your true colors.